Don't tell me where this. Ako mabisi ang tawa, people. Lunch break. Matin ka siya, 16. Matin ka din sa 16. Sa 16 po, nagpo-confirm kami sa GC. Opo. Send ko sa yung tentative agenda natin. Kung mayroong pwedeng i-dagdag, pa-chat na lang. Hindi lang dagdag na agenda yung yung bagong staff lang. Ano kayang pwedeng dagdag natin? Ayun sa council, na-set up na yan. Sino mag-mag-game yung dalawa? PC mo ang gagawa na si Ate Delia. Delia Peñas pa. Ay, kay Dylan Guerrero pa. I-add na ba kita lang sa atin? I-add na kita lang sa atin. Yung sa meeting, yung mag-a-attend, i-add na ba kita sa list? Hindi ko alam, hindi pa nag-control sa atin. Yung sa kamusulay ba yun? Yung mas... So, yung si Angie, yung pinagilga yun. Oo, hindi ako makakontent doon. Saan yung El Palacio? Sir Dari. El Palacio yung venue eh. Tawagan ko ngayon yung inay para matanong ko sa Lunch break. yung old albay, doon yung isa may sentence. Parang old albay yung mga. Who are you with? My friend. Oo, diba? Sir Derek. Kasi sabihin, malapit lang doon. Pwede ka dapat sa College. huwag nang bawa sa terminal para hindi na babalik. College. Mag-ship na lang. So, what's your bicycle? Hello, pretty friend. Hi. Oh, i-add kita dun sa a-attenda. Tapos tapos i-send ko sa'yo yung agenda. Wala pa. Nagawa pa lang. Ano sa'yo? Opo. Ay, iba sa kanya. Ano sa'yo mo, Fred? Bulak silog. Hi! Sir Fred! Ay, hi, Sir Fred! Jory. Maripol ka nakawa. Sir Fred! Kuya Dre Jollibee. Sensible na.
Good night. Good night. AJ from Sir Fred. Ay, samat. Blush talaga. Wala may nose. Flash talaga. Biglan. Ayan, di ba yan? Ayan naman, paraw na muna kita. Hosting that way trade. Sir Fred, 21 days to go. Wala, daghan mo na nanuhan. Bagan 2 pieces. Nasa daan pa naman. Ibada sila sa lahat. Bagan 2 pieces. Soup biglan. Way trade. Dami. Bagang ate. Ano po tayo? Sabi ko mapasa ko yung sa buwan. Sinadya ka nga. Sikat dyan. Oh. Sino sila ko ano? Nandiri. Sino sila pwede? Pasahan. Alberto. Ate. Ate Grace. Wala na ako kwan. Kahinaan. Aswang. Hindi ako makalayo. Pull the muscle at chin. All good. Pulled a muscle at chin. Are you still at the hospital, Kuya Dre? Sorry. Sorry. Laki ko. Kanya mo. Yo. Thank you. Surat na naman. Anak din sa mga ano ko ka. Poultry, backyard. Ako, hindi mo ko. Surat na lang. Saro-saro ang pangaral. Kasi parang kung kayo mag-ayo naman, automatic sale. No, sila, pag-bili lang. Isurat mo na lang talaga. Isend mo na lang. Yan nakaisip ako sa RBI. Extra large. iPhone man yun? Steps for mine. iPhone ko yun sa one. Hello, Jollibee. I'm home now. Sa one. Tinanggal yun? Ha? Ba? Ako magbubato yun. Dala-dala ko pagduwan na record. Ay, ano mapagal, halamawa. Hindi ko magbasa sa RBI. Kung nagkatong naman, magsobra ko na sa akin. Dami tayo. Napay ko sa also para pagin mo ko sa spasmat. Gusto pa lang mahin. Ano kami ba? Ay, pan mga application. Ganon? Yun, wato na. Dati rin daw mga sa opisina. Diyan din ako. Ang nag-ano? Ingkong. Babatong talaga. Follow up. Marab niya. Hindi mo na balap ta? Ay, sorry. Pwede ka na nag-uwi mo? Nag-aral Linda? Sa Linda. Ah. Malang tao sa Facebook. Hindi nga niyo. Nahirapan ako. Yan, para ikaw lang. Nasa mo, kung ang tiro? Follow up, din up. Ang tiro na folder pag may evaluation. Pagkaintindihan mo nga si ating Linda, nasa office. May mga kwan. Di pa ka nila magkaya pag wala ako. Charot. Sarala na pagkachat ko.
Pasaway din nila. Bago naman yung instruction agency. Wala na si Juan. Si Sophia. Si Sophia, wala ka sa tingnan. Dati na sa NNC. Okay. Balik na naman eh. Nagabi na naman. Full pot of rice. Yes, it's for your friend. Wala akong ka pala. Wala akong ka? Kaya so, Sobra na kami sa kuro. saan naman ako may malaki. Ayun. Sobra na kami sa kuro. Makakuha na. Maka-rating na. Sorry, man. Engine in my big truck was Holland. It won't be gasket. No? Pangpakar. Dampakar. Hindi ko naintindihan. Arabi? Arabi? Here is si American din si Kuya. Engine in my big truck was Holland. Holland. Save Sona rice for Agi. I'm hungry for the ice. Uncle Freddy. Hindi ko na kaya to. Luto. Kaya ko ang kwan. May kilsi ka lang sabi. Anong live ka sa YouTube yun? Ba't ito mo talaga mag-live? Pero ako, Pero mas kitara. Hindi ba nag-live ako na may nalagalag na yung kinain? Ngayon pag may nalalagala. Lalo kapag na gusto kang pa. Pinakuntak sa ito. Ano na lang ito doon. Hindi na lang. Pasakay na lang yun. oh, pagka, Pag-lumer to. Ay, na naman. Mainitan dito. oh, pagka ito. Ano tayo mo? Banta ko. Ano makalito? Diyan kita. Balik mo lang. Ha? Pahayahin ka. Maturo kita. Nagayon ka na doon sa guys. Ma-offline ako kasi wasang tera. Puro dito mo na ako. Tobacco fix. Masabihan. Ever heard of the tobacco fix for lick? No place girlfriend. Naglahan. Ay, ano ka daw? Parang di man lang pas. Sige, magkakakiwag ka. Nakaya? Ako na. Basahan, ano? Ano sabi? Now, but gentle worse. Getting worse. Ano yun? May hapdos? May makulog? Getting worse. Nahanap na lang siya na aksidente. Getting Ah, worse. nalos ka lang. Hindi, nagsigarilyo kaya nag-leak and one. Tubig ko. Dragon mong pala yun. Charot. Ha? Kung basahan ko, ano? Comment. Hi, cutie. Sinong cute si Press? So who's the cutie? Don't tell me press. Who's the cutie? Baka ikaw nasa camera. Very Cute. Oh my gulay. Just put the 3 cigarettes in radiator. Just the tobacco and try it when done driving cheap again. Hindi kami nirelate kasi wala kami sasakayan. We don't have a car.
Nangindot si Chris. Ha? Nangindot. Hindi ko sa suka. Ayaw sa press. Ito yung Dapat may ganun, no? Delikado. just say na. Over the year. Parang Kaya truck driver man siya. very pretty. Who? Who? Pretty ang baso. Lang, hindi talaga super. Hindi ako malo. Don't put the paper or filter, just tobacco. Walang filter na gagamit doon? Tabako lang. Siguro para ano. Pa-unwit daw. Lagas dali. Sara na tuwa ng istoryahan. Tatabak. Walang nag-advise yung saro. Nag-advise si sir. Kaya pala malinawan na. Ay, maalaw na. Matabuhan din yun. Kanina, pagkuhan ko. Takot ako. Ha? Lasa tagbiran ko lang. Then, ang malahon. Pag ano, Ayaw ha. Pag ano? kuwan. Kuwan. Yung kuwan yung ano. MR? Wouldn't hurt to try Dre. Is it your driveway? From Sir Fred. I was going to take it to the mechanic today. Maybe I should try that from Patulis ako na. Ako, super ka lang siguro yung alanta. Ay, bago talagang sinumusog niya na. O sa Gilmans kita makasasa. Hindi na wato, no? Sino? Ikaw. Okay. Kapag kami hindi mo saya magpasman. Natulan ni pag-o. Sabihan ko pala na ano. Masyado nangingindat kasi si Press. Hi, Eric. Bagan ano to? Dayo. Yung bagan siya yun. Hi Eric. Yomi. Open 40,000 only yun. Ate. Patok ko na yan. Ikaw rin na rin bubuwasan.
Naka, Parang dito, wala na ba? Parang natin. Hindi nyo. Hindi sa kanto lang. Usog na ito ha. Ang bing, wala talaga pala bakalan, chiksin na ba ako? Kaya lang sila order. September, di ba ganun yung atin eh? Kuripot buang. It's sister. Tamsak. Thank you, Kuripot buang. Di, mawan pangaran niya eh. Basa ko lang. Ariko. ang tanggal umay ini ha. Where you can try it. Okay, well, you can try it while it's parked. And if you don't work, then take to mechanic. Hindi kami nakaka-relate, wala kami sa kaya. Pagtamsa. Thumbs up. Ano lang, Tagalog, thumbs up, thumbs up. Pag sunod ako sa kasa, reklamo sunod lang minsan. Tama rin sila. Dito ako sa pek. Sumat ko pag tinatraw bag. Alam ka trabaho ko yung road. Masabi. Wala siya karik. Iulit ko yun sa akin. Pag-alit ko sa substitute. Sa balay silangan. Diretso kita sana. Dali. Sa San Bali. Bali view. Saan ako? Ha? Ito tama. Ako na lang yung ulat niyo, ha? Sa baba ako. Never know when something is going to happen. Mamatay My friend. na. College. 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 Hindi ko alam kung paano mag-pronounce. College. Parin. College. Katrabaho. College. College. Hello, hello friend. Ano yun? Kuripot buang. Hi, Kuripot buang. How are you? I need to dig couple more steps. Pinagandaan niya ang pag-uli ni Mike. Okay. Paano makakato sa kanya? Si Mike, What's that? makatuwa Hello, niya. discipline. Ha? Discipline. Hello, discipline. Pag-uli ni Mike makato dito sa friend. Hello, discipline. Na ako. Makato siya. Makato kami. Aw. Pinagdaan. Balay pa nun niya. Pataas. Inuha niya dagdan. Pawan. Ayan. Who's Jerome? May nag Ah, okay. Bali ito na nag-gulo. Mura, Jerome. Siguro may pangalan. Scroll up. Scroll up na daw. Masaraman na ano ha. Burihan. Anini muna ano ang suka. Tama. Tara kayo. Wala ko muna yun. Araman sa tsara man. Bala ko din dati. Ay ingat Jollibee. I need to sleep na. Gawin sa ako Jollibee. Mahara na beto masabi. Hindi naman ako mabalik. Nakiyot na ako. Para mamalat sinuyo ko yun mo. Aray mo. Kamain mo ko sa bawa. Ayan. Sa bawa. Pinay yan eh. May nag-iingat siya. Anan, may duwa siya na Pinay.
Pero walay na ko na. Nag-iirang baga. Sino? Si Kuya Dre. Amerikano siya. Nakajowa siya Pinay. Hindi rin na sila ko. Nagtatampo ang babae. Papajollibee niya. Sabi niya, ugali, naimod niya sa kajowa niya. Baga, ang ano ko, kayang galit ako Jollibee. Okay, nito, gabi na pa nung kami nakakata na kita. Ay, mabahit niya. Igabin siya kami. Shindira. Ha? Palay, mangi-scam yata tayo ngayon. Ano, papel, ko kita sa ko? Kaya wala ako masakot ako. Bago pansil mo. Printa mo sa usil po. Ano yan to? Awa, nabili ko ito sa buhay. Ang bawit na gano'n sa live. Nabayad pa lang ako sa tricycle. Kaya di ako. Ito, sa buhay. Ano? Ano ba? Ay. Pao po. Bayad. Tulo. Ano na yan? Parehas ah. Tulo na. Tulo na. Ibo sa Kaya nga, parehas man. Same ang price, 75. 75 man. Ay, sige na pala. Ako nahihirapan maguli. Dito na lang. Mapa-Africa pa mga. Mapa-Africa pa man kita. Nama pa, LA. We're going to Switzerland. Mapa-Switzerland kami. Ako na kung di na Switzerland. Ako na mo totoo. Sad. Ha? Or sad or sad? Said hi. Said hi. Gusto mo na yun? Kaya nga sabi ko ayos ah. Nakita mo ba ang braso ko? Mali 235 po. Apa. Sige, nakuha na, breast. Ito, 150. Kunin mo ang 50. Okay, mag-away dyan ah. Basta kayo nila dyan. Kaya talaga si Ilo. Kana ka muna. Kaya na kay mga karupos niya. Kita mga. Ay, sorry. Mabaralik na ito. Ito na mga person. We're going to Smoky Mountain. Pero sila ka na doon. Tricycle pa. Hindi mo, may maati man doon. So, pag gani ka naka-charge ako. Ano, habang naman sa iyo. Oo. Kayo na lang. Mano, makita dito. Kaya na, wala ba dito signal? Hindi mo na Wala kumakala. ba signal? Dito na kita sana. Kaya di mo. Ano eh? Ito mga ganito ang patingaw. Valley View. Babayit mo. Ay, so, pumaliko ka man. Diretso ka na. Valley View. Pwede na. Dito ka mo kay Malay Bako. Valley View. Bali. Matik kami. Dire, dua kami na ibinit niya. Oo, dito kita makakita. Hello, hi, Mahar. Because side. Ano yun? Pag ano na sinano atong bura na nga niya, tamaan.
Pero ang bayad na mo hanggang dito sa Valley View. Eh, mainit kami dapat. 100 pa kadto. O mga na, pwede na yun. 100 pa kadto. Hi, Sir DJ. Hi, DJ. Wala ka ba? Oo, nakalive ba ako? Ano ba? Pero nagbayad na ako. Masahe. Kaya may hatag na. Na 100. Naghatag na ako pamasahe. Naghatag na nga niya ako pamasahe. Ay, DJ. ano talaga kayo dito? Ay, nako. Hi po, DJ. Kasi pala kayo sa plano, ha? Mga bagoon. Thank you so much. Ano sa nakit? Kasi, pwede din na sunog ko sinakaagi. Then,